What's up mga tropa? Magandang hapon sa inyong lahat and welcome back again sa ating panibagong vlog. Ayan, so nagbabalik ulit tayo at nandito na tayo sa may cording area natin mga tropa. Ayan. So gagawin pala natin ngayon mga tropa is lalagay tayo ng leg band sa mga nokes natin ito. Ayan. So ito yung leg band na binigay sa atin ni Mrs. na regalo niya sa atin nung December. Ayan mga tropa. Uh, Para saan ba yung leg band na yan mga tropa? Bakit na binigyan ako ni Mrs. At saka bakit na yan yung nirequest ko na regalo ko nung December mga tropa ng Pasko last year Yan. So ito kasi mga tropa, itong leg band na nito is may purpose yan. Diba sa mga malalaking farm, diba may wing band saka may leg band sila. Yan, so may wing band sa kaligban. So ano ba yung purpose ng mga tropa? Yan, so yun ang pag-uusapan natin. Ating manukan. Ngayon, so ito mga tropa, nandito naka-indicate lahat yung mating 2025 mating natin. So ito yung mga pinag-mate natin nung last year. So Gray sa Boston Gold, ayun. Yung anak na may dalawa yan mga tropa So December 13. Ito, December born to mga tropa, yung gray natin na 7 months na itong August. Yan, so, tapos tornado hatch natin sa McRae. Ayan, magsi 6 months na sa 14. Ayan, so January 14. Tapos yung Golden Boy sweater natin is February 24. Tapos gray sa Boston ulit, February 28. Tapos sweater sa Boston Gold April 18. Tapos yung pinakalas na breed natin is yung Boston Hatch. Ayan, so May 16. Ayan mga tropa May 16. Ayan, so yan mga tropa no? So naka-organize lahat yung mga na-breed natin last year. Ayan, so makikita natin dyan sa ginawa ko, may kanya-kanya silang date ganyan. Kasi ang hirap kasi mga tropa na mag sabi sa mga buyer, lalo na sa mga bibili na. Ang hirap kasi magsabi na ay ito yata yung tatay. Ayun yata yung tatay, hindi yan. Ito yata. Parang ganun, di ba? So ang hirap na manghula, kaya dapat naka-lista lahat yan mga tropa, yung mga nibibreed nyo. So ngayon, sa banggit ko kanina mga tropa, nabanggit ko kanina na sa malalaking farm, mayroon silang wing band sa kaligban. Ayan. So ano nga ba yung purpose nito? Kasi marami kong naririnig na, uy, may wing band. Ibig sabihin pag may wing band, yung iba kasi, sabi nila, magaling daw yung nukis. Ayan. Pag may leg band, galing sa bigatin. Ayan, galing sa bigatin kaya magagaling yung manok. Di ba ganun naman yung karamihan sa atin. Ngayon ako kasi mga tropa, hindi ako kasi naniniwala sa ganun na yung may wing band at may leg band is magagaling na manok. Naniniwala ako na yung leg band sa wing band na yan is yan yung pangalan ng may-ari ng manok, kung saan sila nanggaling. Kung baka sa nabili ni Juan, pag nakita mo yung manok ni Juan may leg band, malalaman mo dun kung sino yung pinagmulan ng nukis na yun mga tropa. So ganun kasi yun. Tsaka hindi lang yan kasi yung purpose ng leg band saka wing band mga tropa. So yun ang ipapaliwanag ko sa inyo ngayon. Ngayon ay maglalagay muna tayo ng ito mga leg band, ilalagay muna natin sa mga nukis natin. Ayan, so mamaya mag-update tayo mamaya mga tropa. Ayan, nahulog pa. So mag-update tayo mamaya at maglalagay muna tayo ng leg band mga tropa. Right, so kita-kits tayo mamaya mga tropa. So yun mga tropa, so natapos din. So nakapaglagay na rin tayo ng leg band sa mga nukis natin mga tropa. Ayan siya. Ayan, may leg band na sila. Yun. Lahat sila mayroon na mga tropa. Pero dati mayroon na itong mga broodcock natin, mayroon na dati itong mga to. Yan. Yan sa mga tropa, mga McRae natin. Yan.
So yun, nailagay na natin lahat yung leg band ng mga nukis natin. At ngayon mga tropa, ipapakita ko sa inyo kung bakit na kailangan natin ng leg band sa mga nukis natin. Yan. Yan. Yun, so balik tayo sa ating topic mga tropa, no? At dahil nalagyan na natin ng leg band lahat yung mga nukis natin, silipin ko muna baka mayroong hindi. Ayan, so nalagyan na lahat. Ayan sila, may leg band na lahat mga tropa. Ayan. So yun, so natapos na rin natin na i-record. So ang purpose, yan ang pag-uusapan natin, yung purpose kasi ng leg band sa wing band. Kasi ang leg band na yan saka wing band na yan mga tropa, is ito ang purpose nan. Papaliwanag ko. Ngayon, gawa nga nung itong sa atin mga tropa, ito papaliwanag ko mga tropa. Yung gray saka Boston Gold natin is may leg band din yan. May leg band yan, pero hindi ko yata naisulat dito yung leg band number nila ito mayroon mga tropa. Ayan, so gray sa nakakross siya sa Boston Gold mga tropa, 3-way cross na yan is number 3 yung Boston Gold natin na Polex. Ayan, may leg band siya. Ayan, so number 3. So ngayon, ito na yung manilagay natin mga tropa. So yung number 9, number 10, 11 saka 16, yan na yung leg band ng mga anak na mga tropa, mga pasilong na nila, yung mga naging napalabas na natin. So ito sila, number 9, number 10, tapos nandun yung isa 11, tapos yung number 16 nandun pa. Yan, so yun yung mga anak na mga tropa. Tapos Tornado Hatch over McRae. Ayan, so number 12, number 13 saka number 14. Pero ito mga tropa, Sweater X Boston Gold, ito yung mga 3 months natin. Hindi pa natin sila pwedeng lagyan, gawa nga nung maliliit pa sila. Ganon din sa Boston Gold natin. Boston Hatch pala. Ayan, Boston Hatch natin, wala pa. Ngayon, dito naman tayo sa Golden Boy. Ayan number 6 yung Golden Boy natin, saka yung Golden Boy sweater din natin na Poles. Ayan, number 7. So ito yung anak nila, number 15. Nag-iisa na lang kasi yan, kasi yung iba kasi nandun kay daddy. Tapos yung Golden Boy sweater natin na nakakross sa White Hatch, yung White Hatch natin nandito mga tropa. Ayan siya. Number 5 yata to, number 5 to. Hindi ko lang nailista pala. Number 5. So ang anak nila mga tropa is yung number 17. Ayan, number 17. Diba yung number 17 sa kanila? Number 17. Ito, yung white choco. Yan yung number 17, anak nila mga tropa. Ayan, so, diba? Ang dali lang hanapin. Hindi yung nanghuhula ka, di ba? So yun yung purpose ng leg band sa wing band mga tropa. Yan, so, nakita nyo kung ano yung purpose nya. Yan, so ngayon mga tropa, kunwari ito, ipapaliwanag ko sa inyo. Kunwari yung gray natin na nakakross sa Boston Gold natin mga tropa, ayan, number 3. Pero yung gray kasi wala na yan mga tropa, wala na yan, naibalik na natin. So ngayon, ito yung mga anak nila. Ito. So may number 9, number 10, number 11, number 16. Ngayon, kunwari sa number 9, ayun yung gray natin. Yung number 9 is ibabalik natin sa Boston Gold natin na Polex mga tropa. So babalik natin sa nanay. Ayan, so itong breeding season na 2026, ililista natin tong dalawa na to. Tapos yung magiging anak nila, ganyan din gagawin natin, lalagyan din natin ng number. Ayan, so ganyan din dito mga tropa. Tornado Hatch saka yung McRae, ayan na yung mga anak nila, number 12 saka number 13 at 14. Ngayon kung si number 12, babalik natin dito kay number 4 na nanay niya. Ngayon, ililista natin yun, tapos lalagyan din natin sila ng number nila. Tapos ang purpose pa niyan mga tropa, kunwari
si Juan, mga tropa, malaki yung farm niya. Ngayon, bibili ngayon si Pedro kay Juan. So, ikaw naman, makikita mo na may wing ban saka may leg ban. So, titignan mo ngayon. Doon mo makikita kung saan galing yung manok na yan na galing kay Juan, mga tropa. So, ayun, yung importante, pinaka-importante doon yung record. Ayan, so, dito sa manukan kasi natin, mga tropa, sabi ko, kailangan ko talaga ding i-record lahat yung mga nukis natin para sa ganun hindi rin ako mahirapan pagdating ng araw. Kasi once na lumaki yung production natin, mga tropa, diyan na ako mahirapan eh. Kaya napaka-importante na pag nagsimula kang magmanok, mga tropa, simulan mo na rin yung mag-record para sa ganun pagdating ng araw hindi ka na mahirapan, mga tropa. Yan. So yun yung purpose po ng wing pan sa kaligban. Yan, for the record yan, mga tropa. Yan. Yun, sana naipaliwanag ko ng maayos, mga tropa, na kung ano yung purpose ng leg band sa wing band at kung saan to ginagamit. At kung bakit na naglalagay sila ng ganun, mga tropa, ng leg band sa wing band. Yan. So yun lang yung vlog natin, mga tropa, no? At sana may natutunan kayo sa vlog natin na ito about sa yun nga, ligban sa kawing ban, mga tropa. Ayan, so yun lang yung vlog natin, mga tropa, at God bless po, and see you po sa next na vlog natin. Ayan.